Hi guys, it's me Ronan. Welcome to my channel. It's been a long time since the last time I created my vlog post. Kasi injured ako. No, hindi naman injured pero nagkaroon kasi ako ng stiff neck. So bali magti 3 weeks na siya, hindi pa rin siya nawawala. So dalawang doctors na yung pinuntahan ko. Pero at kung ano-ano ng mga pain reliever yung binigay nila sa akin, pero hindi pa rin nawawala yung stiff neck ko. So feeling ko parang muscle, talaga siya, parang may naipit na ugat or something. But then, nirecommend ako sa pain and rehab magpa-therapy. So pupunta kami ngayon sa Mega Mall sa pain and rehab para i-check. So I already have my neck x-ray. So yan, we're on our way. Nandito kami ngayon sa car and we're on our way to Mega Mall para sa pain and rehab. So hopefully mapa-schedule ako at ma-PT or ma-therapy para mawala na yung stiff neck ko kasi ang sakit-sakit talaga niya. So mataas lang talaga yung tolerance ko sa pain pero masakit pa rin siya and hindi talaga siya nawawala. Pag nawawala na yung bisa ng pain reliever, bumabalik ulit siya. So we'll see. Nandito pa lang kami sa Guadalupe Bridge. So medyo traffic ng konti pero okay lang. Aga naman kami. Medyo masakit pa rin talaga, grabe. Hindi siya ganun kasakit compare kahapon ng umaga pero masakit siya talaga. So hopefully mawala siya after ng therapy. I'm not sure kung ilang session but we'll see. Tingnan natin. May doctors din yata sa pain and rehab. Kung nakatry na kayo sa pain and rehab, comment down below. Tell me what's your experience, kung okay ba sila or what. Okay. Hi guys! So nandito na kami ngayon sa Mega Mall. Ayan. And papunta na kami dun sa pain and rehab sa 5th floor. Dito na kami sa 5th floor and naglalakad na kami papunta dun sa pain and rehab. Trust! So yun na nga, hopefully magamot ako dito kasi sobrang masakit talaga siya at hindi talaga siya komportable at nahihirapan talaga ako. May times kasi na okay siya, may times na hindi. So hindi din siya talaga nawawala sa mga pain reliever. So pinagsabay ko na yung pain reliever tsaka muscle relaxant, hindi pa rin siya nawawala. Sobrang sakit niya. So hopefully first time ko magpa-therapy ng ganito. Never pa akong na-PT before. Okay, so nandito na kami sa pain rehab and nag-sign na ako and binigay ko na yung card ko. Hintay mo na kami ng mag-consultation daw muna ako bago yata yung therapy. So hintay natin. I'm not sure kung pwedeng mag-vlog dun sa loob but I'll try. Ayan, start na ako ng therapy. Ito ako sa loob. Start na lubrication na ako kanina. And then I'm not sure kung ano next, but we'll see. Hey guys! So ayan, kakatapos ko lang ng therapy. And may mga exercises na binigay sa akin kasi nga kailangan daw yun. So binigyan ako ng parang booklet for sa mga session. Kailangan ko ng
sex. Kailangan ko ng 6 sessions. So, 6 sessions siya. Tapos, kung hindi daw mawala yung pain, after 6 sessions, kailangan kong magpa-check ulit. And then, bahala na kung anong next na gagawin. So far naman, okay naman yung mga exercises at yung mga therapy na ginawa sa akin. Very relaxing. And then, may mga exercises din akong gagawin after. So, we'll see. Now, kakain na muna kami. So, kakain na muna kami kasi gutom na after ng mga bonggang-bonggang therapy. Medyo na-lessen ng yung pain ng konti, pero andyan pa rin siya. So, hindi ko naman in-expect na totally mawawala siya agad after first session. But, sana mawala siya. We'll see. But now, Lafang mode. Dun sa favorite naming restaurant dito sa Mega Mall. So, okay, dito na nga kami sa Fat Folk. So, tumodo kami ng order, kami lang dalawa. Hopefully, maubos namin yung pinag-order namin. Pero, hamon na kivernan. Lalafang kami ng malala. Hi guys! At last, we're home na. Tapos na, success naman yung araw na to. Nagpagpa-therapy ako sa pains and rehabs. So, gusto kong gawin is baka mag-MWF na lang ako. So, sa Wednesday and Friday, the next week ulit. If ever hindi pa mawala yung pain dun sa neck ko, check up ako ulit. So, yun, meron akong arthritis sa spinal cord. sa aking bones dito. Sabi ni Doc is meron akong sigurong 2 bones doon na medyo matulis na siya kaya siya nagkakos siya ng pain. So, we'll see. Hopefully, maging effective yung therapy. Binigyan niya, naresitahan ako ng parang gel na i-apply ko 3 times a day. Oh my gosh. So, hopefully, maging okay. So, medyo boring yung vlog ko ngayon. This is the reason why hindi ako nakapag-vlog for a few days. It's because I'm not feeling actually 100%. So hopefully next time kapag vlog ako ng maayos or whatever, kung ano mang ganap, pagkaantabayanan niyo yan. So yun. And thank you for watching my video. And please subscribe to my channel and give me a thumbs up. And comment down below. Thank you so much and yun. Thank you guys. Later. Bye-bye.